So, ito yung ating EAP 610. So, ang gagawin natin dito is isa-set up natin siya yung kanyang 2.4 GHz and yung kanyang 5G. Then, kung paano ba ginagamit yung kanyang band steering. So, ang gagawin natin ngayon is i-assemble muna natin siya. So, meron tayo ditong isang cable. Then, ito pa yung isa. Siyempre, yung ating AP and yung kanyang power injector. So, ang una natin gagawin is itong isang cable na to is galing dun sa ating ISP. Then, i-connect ko siya dito sa kanyang LAN port. Okay, may nakasulat na LAN. Para siya yung magbibigay ng internet dito. So, i-connect muna natin siya. Then, ang second natin i-connect is yung isang available port. So, ito yung ating PoE. So, i-connect natin dito yung isang cable. Yan. Then, yung pinakadulo is ito na. So, ito yung may kasama ng internet, then yung kanyang power galing sa adapter. So, i-connect din natin siya. So, ayusin lang natin para hindi bali-bali ko yung ating cable. Once na mai-connect na natin yan, ayan. So, ipa-power up na lang natin siya. Then, tsaka tayo magko-config. So, ngayon, doon naman po sa mga magtatanong. So, ipapower ko na siya. So, check natin kung may power. So, ayan. May power na. Ayan. Kita nyo naman, may power na. So, doon sa mga nagtatanong kung saan ba siya pwedeng i-set up, kung anong device, pwede siya sa PC, laptop, tablet, cellphone, pwede sa Android TV, pwede rin sa TV box, pwede sa Smart TV. Basta nakakapagbukas kayo ng browser at nakaka-connect siya sa Wi-Fi. Pero syempre, ko-connect ka sa Wi-Fi nito para ma-access mo dahil nga ang gagamitin nating demo ngayon is naka-Wi-Fi yung PC ko. So, same na tayo na parehas tayong naka-Wi-Fi. So, same yan sa mga tablet, gadget, cellphone, at kung ano pa yung nagagamitan ng Wi-Fi. So, ngayon, ang gagawin natin is pupunta tayo ngayon sa ating PC. Para makita nyo naman. Okay, so nandito na tayo sa ating PC. So, i-check natin sa kanyang Wi-Fi. So, nakita nyo naman, naka-Wi-Fi ako. Ayan, naka-icon, Wi-Fi. Then, nakakonek ako sa Idol 5G. So, ngayon, hihintayin natin lumabas yung Wi-Fi ni EAP-610 para ma-set up natin siya. Okay, so makikita nyo, lumabas na yung Wi-Fi ni EAP-610. So, meron tayong 5G, then meron tayong 2.4. Pero sa 5G na ako ko-connect. Then, i-connect ko na lang siya. So, hindi pa naman yan hihingi ng password. Dahil naka-default siya at bago lang, direkta na yan na magiging connected sa ating EAP-610. So, ngayon, magbubukas tayo ng ating browser. Ang gagawin natin is itatype ko lang yung kanyang tp-link. Walang space ha, tp-link-eap.net. Then, ma-access na natin siya ng kusa. So, dito naman, ang karaniwan lang yan is admin, admin. Admin, then admin. Enter. So, ito, change password. So, okay lang natin. So, kailangan daw natin na palitan yung kanyang new username. So, admin na lang ilalagay natin para hindi natin siya makalimutan. Then, sa password naman is ilalagay ko is test 123. Ayan. Then, dito naman, ganun din. Test 123. Then, invalid. So, kulang ata. Wait lang. Test 123. So, invalid siya. So, ano kaya maganda? So, lagyan na natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then, dito naman is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay na raw. Then, proceed na tayo. So, ngayon, kung gusto nyo gumawa ng SSID, pwede na natin siyang gawin ngayon. Then, mag-ano yan. Pero, mamaya na lang natin gagawin para makita natin yung loob ng kanyang dashboard. So, skip muna natin. Then, okay na raw. Then, I have finish. So, click ko yung finish. So, ito yung kanyang dashboard. So, lahat po ng EAP, mapa EAP-110, EAP-225, EAP-610, EAP-615, 620, 625, lahat po ng EAP, basta TP-Link, isa lang po yung kanyang dashboard. Then, dahil ginamit natin kaninang default is yung kanyang tp-link-eap.net, ngayon, nagbigay na ng IP address ang aking ISP, yung router ko o yung aking service provider, at ito na yung gagamitin ko pag natapos na natin siyang i-config. So, ang gagamitin ko na ngayon is ito na, yung 192.168.254.115. Okay? So, yan na yung gagamitin natin mamaya. So, mapapansin nyo naman, ito yung kanyang wireless, portal, VLAN, MAC filtering, scheduler, band steering, quality of service, roads of detection, management. So, ayan din yung mga pagpipilian. Then, system. So, pwede mo uling baguhin yung password mo. Since ang content natin is sa kanyang wireless, so, pupunta tayo sa kanyang wireless. Then, eto na yung kanyang wireless. So, meron tayong 5G, then 2.4G. So, ang gusto nyong gawin is i-edit natin yung kanyang 5G, then yung kanyang 2.4G. So, makikita nyo, wala sa dashboard yung 5G. So, kailangan nyong i-click to para lumabas naman yung 5G. Pero, siyempre, 2.4 muna tayo. So, ngayon, i-edit ko yung ating 2.4. So, papalitan ko yan. Then, lalagay ko lang is test 2.4. Ayan, kita naman lumabas. Test 2.4. Then, syempre, sa security mode natin, lagay natin WPS personal. Then, syempre, yung kanyang key o yung tinatawag niyang password is papalitan din natin. So, eto yun. So, ilalagay natin is test 123. Okay? Then, bawal din daw. So, lagay na lang natin katulad kanina. Ibahin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Then, dito naman, kung gusto nyo lagyan ng rate limit yung mismong AP, is pwede naman. So, lagay natin dito MBPS, then MBPS, then lalagay ko siya ng 100. Ito yung makikita nyo pagkakaiba kapag nag-speed test kayo gamit ang 2.4 tsaka 5G. Doon yung malalaman kung sa 5G kayo nakakonect o sa 2.4. So, makita nyo, test 2.4G, then ang ating password is 128, then 100 Mbps ang binigay ko. Then, okay. So, once na maging okay na yan, then lipat tayo kay 5G. Then, sa 5G, edit lang din natin. So, lagay natin dito is test, ayan, 5G. Then, lagay natin is WPS personal. Then, yung kanyang password is gayahin natin yung isa kanina para hindi tayo malito. Then, ayan din. 128. Okay. Then, dito, rate limit. Lagyan din natin para malaman nyo kung ano yung bilis ng 5G sa 2.4. Kasi malayo po talaga sila. Then, okay. Yan. Pag nag-save na yan at na-okay na natin, then, check natin siya dito. Kung umayos na ba. So, ayun na. Yung ating test. 5G. So, ang bilis lang ha. So, connect tayo ngayon sa kanya. Then, connect. So, si 5G na yan. Titingnan natin kung okay na siya. So, ayan. Connected na tayo kay test 5G. At eto naman si 2.4G. So, unahin nating mag-speed test kay 2.4G. So, refresh lang natin itong ating dashboard. So, check natin kung connected tayo. Connected tayo kay 2.4G. Ayan ha. Then, speed test tayo. Kay 2.4. Para malaman nyo yung pagkakaiba. Ito yung 2.4 ha. So, speed test. So, naglagay tayo ng 100 MB dyan. So, check natin kung ano yung resulta. Kasi, hindi yan aabot ng 100 hanggang kalahati or 1 port lang ang kaya niyang isupply kahit mag 100 Mbps pa kayo. Kasi 2.4G lang siya. Pero kung palakasan ng signal, eh 2.4G ako. Pero kung pabilisan ng speed, K5G tayo. So makikita nyo ang ping niya is 12, then ang download is 53.25, then yung upload niya is 50 something o 51. So ayan ang naging speed test. So ngayon, speed test naman natin yung ating tinatawag na test 5G. So, kukonek tayo kay 5G. So, nakita nyo naman yung internet. Wala pang icon. Then, ayan na. So, check natin. Bakit hindi lumabas? Connecting. So, ayan. Connected na tayo kay 5G. Ayan na. Meron na siyang icon ng Wi-Fi. Then, nasa 5G na tayo. Then, refresh natin to. Para bago. So, nakita nyo, 53.25 ang nilagay natin is 100 Mbps, key 2.4. Then, check natin kay 5G kung hanggang saan aabutin yung 100 Mbps. So, ayan na. Then, check natin. So, mapapansin nyo, yung palo niya at nilagay ko sa ating 100 Mbps is umabot pa ng 150. Then, kokontrolin naman niya ng ating EAP-110 para ibaba sa 100 Mbps. Then, ang ping naman niya is mas mataas kesa dun sa 2.4. Kasi ang ping ni 2.4 is nasa 8 lang. Ito naman is 14 ang ping. Pero ang speed naman niya is halos lakpas dun sa 100 Mbps. So, yan ang makikita nyo dyan kapag gumamit ka ng 2.4 at yung ating 5G. Ngayon, using naman ng ating band steering. So, refresh natin to. Ang band steering is magagamit mo lang kapag gusto mo isa lang ang Wi-Fi mo. Kasi lumalabas kasi dito, dalawa ang Wi-Fi natin. Isang test 5G at isang test 2.4. So, minsan nakakalito kung saan mo gustong kumonect. At baka naman mairita ka kasi yung Wi-Fi mo is dalawa-dalawa yung lumalabas na SSID. So, kung gusto mong gamitin ng band steering, kailangan same yung iyong SSID name o yung Wi-Fi name is same lang at yung password ay parehas din. Then, gagana ba siya? Gagana siya dahil yung mismong EAP na natin ang magmamanage kung sino yung supported ng 5G, sa 5G niya ilalagay. At kung sino yung supported lang ng 2.4G, na mga gadgets, cellphone, laptop, smart TV, Android TV, is dun lang siya i-connect. Kung ang support lang ng cellphone mo is 2.4, sa 2.4 lang talaga siya makakonect. Pero isang Wi-Fi lang ang makikita nyo. Then kung yung cellphone mo is supported ng 5G, malamang sa 5G siya connect. Lalo na yung cellphone mo is modelo or mataas pa yung specs. So ngayon, yan ngayon ang gagawin natin. So paano ba ang band steering? So, punta tayo sa kanyang wireless. Ito yung band steering. So, ang una muna natin gagawin is balik tayo sa ating wireless. Need natin na baguhin yung 2.4. So, edit natin si 2.4. So, ang papalitan ko na lang dyan is gagawin ko na lang siyang test 1, 2, 3. Then, yung password, okay na yan. Then, yung MBPS is okay na. So, yun lang pinalitan ko. Then, punta tayo kay 5G. Then, e-edit natin. Ang ilalagay din natin sa kanya is burahin na natin yan. Then, lagay natin yung SSID is test 123. So, mapapansin nyo kanina, meron tayong SSID na 2.4 tsaka 5G, diba? So, ngayon, gagawin na natin siyang isa. I-combine na natin o pagsasamahin na natin yung kanilang SSID. So, i-okay ko na. Then, same password. Then, same din yung kanyang name. So, pagtapos niyan, pupunta tayo ngayon kay band steering. Then, i-enable natin siya. Then, pagtapos natin i-enable yung band steering, then, save mo na. So, nag-fail siya. So, teka lang. Wala tayong internet dahil nawala tayo dun. So, connect muna tayo. Dito, kay test na. Ayan. Connect tayo dyan. Then, nilagay natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan. So, nawala tayo kanina. So, mapapansin nyo dyan, mag-iiba na siya. Then, ayan, connecting na tayo. Then, ayan. Refresh lang natin para bumalik. So, check natin si band steering. Enable natin. So, dito, pwede nyo i-ano yung threshold. Pero sa akin, okay na yan. At wala na tayong gagalawin dyan. Then, sasave ko na lang. So, once na i-save ko na yan, dahil naka-enable na yung kanyang band steering at naayos na natin yung kanyang sa wireless, then, same yung name ng ating wireless dito. Ayan, test 123, test 123. So, yung ating 5G, then yung 2.4. Then, i-refresh natin. Then, check natin yan dito sa ating Wi-Fi. Kung ito yung kaninang ginawa natin na test 5G, then yung isang test na 2.4. So, mapapansin nyo, ito na lang yung lumalabas natin. Ito, wala na to. Bali, history na lang yan. Ito, yan. History na lang yan. Pero kung mapapansin nyo, iisa na lang yung connection natin o yung SSID na lumalabas dahil nag-band steering na tayo o pinag-combine na natin yung 2.4 at yung ating 5G. So, ngayon is connected na tayo dun sa ginawa natin na combine na. Then, tetest natin ngayon siya gamit ang ating speed test at dito natin malalaman kung saan niya tayo i-connect. Dahil yung aking USB na Wi-Fi is supported ng 2.4G at 5G. So, check natin siya dito. So, ayan. So, ang ping natin is 13. Then, ang binigay niyang speed is nasa 40, 50 MBPS. So, ibig sabihin, naka-connect tayo sa ating 2.4 GHz. Yan ang kalalabasan kapag naka-band steering. Pero, syempre, ulitin natin yung speed para makita natin. Then, tingnan natin dito, check natin. So, nandun tayo sa test 1, 2, 3. Then, wala nang ibang nakalagay. So, ibig sabihin, yun na yung naka-band steering. Pinagsama natin yung dalawa. Then, test natin siya uli. Para makita natin yung isa pang result. So, 40 ng ping. Then, nandun pa rin siya. Sa 2.4 pa rin tayo inilagay. Titignan naman natin yung kanyang upload. Bali, nilagay niya tayo sa 2.4G. Kasi ang mangyayari niyan, kapag ang 2.4G is naging isolated, is automatic, dahil naka-band steering siya, ililipat tayo ng ating EAP-610 doon naman sa 5G. Para hindi na maging isolated yung 2.4. Kung yung cellphone mo o yung gamit mo is supported ng 5G. Pero kung hindi, lahat kayo naka 2.4, eh talagang isolated lahat kayo. Then ulit. Tingnan natin kung nasa 2.4 pa rin tayo nilagay, sa 2.4 pa rin. So, siguro, ililipat niya lang tayo kapag magiging isolated na yung ating 2.4, then ililipat niya tayo sa 5G. Since naman ako lang ang nakakonect, so, hindi niya talaga tayo ililipat. At ito kasi yung mataas ang signal o mas malakas ang signal. Then, wala na kayo makikita dyan na test 5G, test 2.4 o yung pangalan ng TP-Link kasi nag-band steering na tayo. Kaya, wala nang lalabas. So, ang properties. So, ito. Sa 2.4 nga tayo nilagay, oh. Ayan, oh. Diyan niya tayo nilipat. Then, subukan naman natin yung isa. Bukas tayo ng bago. Testing naman natin si Pascom. Kung ililipat niya tayo sa 5G. Ayan. So, sa 2.4 pa rin tayo nilagay. Hanggat hindi yan nagiging isolated, hindi tayo ililipat. So, okay. So, yan po yung ating ginawang video ngayon kung paano maggawa ng SSID, name, password dun sa ating 2.4 at 5G. Then, kung paano mag-band steering. Ngayon, kung gusto nyong bisitahin uli yung AP nyo, ito ang tatandaan nyo. Yung nilagay niya na 192. So, sa akin kasi, yan ang nilagay. Pero sa inyo, hindi ko alam kung ano yung nilagay. Pero sa akin, ito. So, ngayon, ilalogout ko siya. Then, itetest natin dun kung gagana siya. Dahil hindi ko nagagamitin yung kanina na ito. Na tp-link-eap.net. Hindi ko nagagamitin yan. So, default na tayo. So, 192. So, sumobra. .168.254.115. Then, enter. So, yan na yung binigay kasi sa akin. Kaya, yan na yung gagamitin ko. Then, nilagay natin dito is admin. Then, sa baba is 123456788. Tama ba yung kaninang password ko? O, tama nga. So, ayan yung binigay kanina sa atin. Ayan. So, ayan na yung gagamitin nyo ngayon. Then, okay na yung ating... Oh, so, ayan na. Then, parehas din dito. So, okay. So, yan po yung pagsa-setup dun sa ating EAP-610. So, marami pong salamat.